Tingnan natin yung niluluto natin. Yun. Kumukulo na. Surprise! Grabe siya, oh. Ayan mga paring Jason, sa mapagpalang gabi sa ating lahat. Ha? At magluto tayo ng ulam namin. Ulam hapunan. May mga sili pala dito. May mga sili dyan pa kasi yung mga sili ano, sira na. Lulutuin ko ngayon ay ano, bangus. Paksiw na bangus ang ating ulam. Ito yung mga recipe natin. Pero di mawawala yung sili. Gulay pala. Paugas na ito. Sili, mga gulay. Ilang sili. Putulin mo yung sili para manghang. Wala namang batang kakain. Tayo ng ulam para medyo makatipid tayo. Malapit kong laging bibili. Itong lulutuin namin na ulam hanggang bukas na ito namin. Dami. Pwede na itong almusal bukas, pwede na itong tanghalian namin bukas. Kasi alam niyo naman yung paksiw ay matagal masira. Mga diskarte din sa Maynila. Dahil pa man, bumili ng sabon ma. Para naglabak-bakag ng kaunti. Nagpusot ako. Sana panoorin niyo po yung mga vlog ko dito na ganito lang. Siyempre, dadamihan natin yung sibuyas. Tsaka yung bawang. Ito yung luya. Siyempre, shoutout sa lahat mga viewers natin, silent viewers. Pa-support po ng vlog ko. Yung ginagawa tulad po ng suporta nyo kapag nasa Pabay Project ako. Malaking tulong po yung panonood nyo sa mga vlog. At yung hindi pag-skip ng patalastas, malaking tulong po yun. Lalo na ngayon na may gustusan si Parang Jason. Manood nyo lang sa vlog ko. Malaking tulong na yun. At shoutout sa mga sponsors ng Team Pahuay. Ito po sa inyong lahat. Sinsya na kayo. At wala na naman tayong bahay. Bawi na lang ako pag paggaling ni Mrs. When our good intentions only got in the way. Ganun talaga buhay. At ito na yung pinakahintay ko. Last na yung opera niya. Ang last na opera. Ito na yung pabalik-balik namin. Ito talaga, tiyaga lang. Kung gusto mong gumaling ng isang tao, kailangan magtiyaga. Kailangan magtiyaga tayo. Busin mo na yun, wala namang paggagamitan niya. Nabubulok lang yan.
Ready ko lang yung mga panangkap. Yan nga, ano, malinis ha. Yung, oo. Yung gulay malinis na rin. Ako na bala yun. Diyan sa amin, naghugas din ng ano, sangkap gulay. You never did so. Yun, ang gulay. What you never want. Hindi natural na talong yung nabili. Ibang ano yan? Ibang klaseng talong. In this house Hindi ko bibili ng mga hiniwan na talong. Tulad yan, Piso oh. lang yun. Tinang may tubig na yun, hinugasan na ano. Inugasan ko yan. Yan na, may tubig na. Kasi papasok na yan dyan sa ano. Hinugasan yung talong pag buka. Pailaliman natin para dito dumikit. Yan, bangus. Bangus ang aming ulam. Tinanggal yung mga ano, taba. Hindi ko tinanggal. Sa hapdo lang, baka tinanggal yung bandang ano. At yun, kaperan tayo. Patungin na lang natin yan. Tinanggal yung dito, oh. Masarap yun. Dalawang bangus, nagkakahalaga ng 210. Yan yung bukas naman to. Hanggang bukas na. and when you go I will fall back Tinan mo, apart. may tubig yun, oh. Kapag nagbugas yung talong, dapat bilog pa siya. No, tinan mo. Find pieces of Tatanggalin ko talaga me yun. all over the yard. Yan. In this house of cards. She says, hey man, there were Mama, just too ano yun? many days. Okra. Nasa mga mahilig sa okra. When our good Kung mahilig ako sa okra, kahit intentions lagaan only lang got yan. in the way. Saw-saw sa toyo. Kalamansi. Kalamansi. And I almost Hirap kasi kung puro bili ng ano. I should say. At tirahin natin ng ano. Siyempre sili. Maybe nothing nowhere ever Laban was natin that itong sili. Para may kagat. Asan yung pula? Hindi ko mahugasan. Wait lang. in this Pakinggan lang natin yung house of Manghuli yung sili. cards. mga ano, Wait lang, wait lang. bawang. Luya. Songs Sibuyas. Mga mahilig sa ganitong luto. Ito naman yung luto na to, kahit baguhan na magluto, matitimpla mo yan. Paminta. Paminta, oh. Ang sa takso mo Asin na yan. Asan yung ano? Asin. You cannot reap what you never did sow. Hindi makagalaw-galaw. Yan, ayan, yan. Ito? Sa kabila. Ito? Sa likod, yan. Ayun. What you never won't know. Tingnan mo, baka may mga sangkap pa dyan. Ito, huwag na to. Expired na yan. Bukas na. In this house of cards. Gamit dito. Mga recipe na. Bulok lang. With Asin. only hearts. Sansyado na. Okay lang naman ba parang yung asin? In this house Suka. of Marami. cards. Para mo yung masigla. In these long
fall back Sabi apart. naman dun sa Maynila, ganito yung mga lutuan. Find peace Nikos-nikos lang to. all over the yard. Parang alam. Inaan mo pa. Tingnan nyo, In this yung ibabaw. house of cards. Overload. Yan lang natin siyang kumulo. Says, hey man, there were just too many days. Napakadali. When Tingnan our natin yung good luto natin. intentions only got in the way. Yun. Kumukulo na. And I almost never know what I should say. Oh. Maybe nothing, nowhere ever was that okay. In this house of cards. Paksiw. Sarap. Mamaya. With Ulit natin. only hearts. Ayan at malapit na maluto ang ating nilulutong ulam. At yan yung ating mga vlog ngayon. Mga luto-luto. Sarap ng ulam na yan. Hanggang bukas yan namin tanghalian. Maapaw, maapaw. Ayos lang. Ilang yan. Konti. Maapaw daw. Inahanan. Ano? Inaan natin ang ating apoy. In this house of cards. May tugtog. Templado na siya. Goods na. Ayan. May ulam na tayo. Masahan. Okay, wait lang. Okay, ano yung ganito? Ito na. Finally. Tcharan! Wow! Siyempre, pangatlong ligo. Ligo muna bago kumain. Init. Ligo muna ako. Init. Ayan, kain at nagligo muna ako. Ito pa rin yung damit. Dito lang naman sa loob. What you never did so. Yan ang ulam namin for today's video. Mga paring Jason. Pagkakamay ako ma. Ay, naku, Diyos ko po. Diyos ko po. Nanganganib ang ating kanin. Ayaw ko magkutsara. Diyan mo na to, oh. Tanggalin mo na yun dyan. Kaya ito na gamitin mo. Hindi, ang ginamit ko dito. Wala na ng ulam mo. Two. Surprise! Grabe siya, oh. Nakakano. Ay, pang ano yan dito, oh. Oh, ito ang mahal. Ina. Sarap. Ate, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo kasi. Siyempre, kung isa ito, ang paborito nating Okra. okra. Gulay, wala pang sitaw yan. Ay, kahit nga mustasa, masarap yan. Sili. Natry mo na mustasa. Siyempre yung ulo. Shoutout sa mahilig sa bangus na ano. Naalala ko tuloy si Tatay Chip. Shout out din sa mga kapatid ko na hindi kumakain ng bangus. Naalala si Tatay. Bangus na kilaw, sarap. Lalaway na ako. What you never won't know.
yung tiyan man na may lagay na atay. Sinabihan ko si ate yung binilhan ko. Yung banda doon sa ulo baga. Ang laman pa yun. Ano naman yung ulo? Pwede sa tayo ng ulo. Paborito yan namin. Lalo yung mata. Wow. Yummy. Grabe yun. Ang may kalik bahaw. Yan bahaw. Tira namin kanina tanghalian. Dito bagong saing. No, let's G! Kain na! Kain. Kain, siyempre, pray muna tayo. Salamat kay God sa blessing na binigay sa atin. Kain na po. Wala ko sa Sili. Kung bumili tayo ng luto, magkano sa order? 200. Pero nung nakaraan kasi sobrang init talaga. Eh ngayon umulan naman. Kaya medyo Hindi, talaga nagtitipid tayo. Ang budget. Pero di naman to tipid na ano. Di naman tipid sa pagkain. Ano to? Yung budget lang. tipid sa budget pero sobrang swak sa budget. Pasok sa budget. Maglalaway-laway ako dito. Haluin lang muna natin. Oops. Bahaw yung kanin. Sobrang ayos. Kunting sabaw. Haluin mo. Yung ginawa mo, ibabaw. Pwede umulit ng ulam. Dapat. Kahit palagulay na lang, wala na yung bangus na. You cannot reap what you never did sow. Ginawa mo, ibabaw sa bag. I learned what you never won't know. Okra. Gantong okra. Di ba isa din yan sa paborito ko ng buntis ako. Nagluluto ako ng isang kalderong okra. Bawang. Yung pinaka-the best din yung bawang. In this house of cards, Ayan po tayo. Ito yung paksiw. Pwede pa ito dagdagan ng gulay bukas. Naalala ko nung painandi pa ako. Dahil kaming dagupan. Bagong hapon yung bango. cannot reap what you never did sow. Binibili namin. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, Grabe. with only hearts. Ang gulan. In this house of cards, Pasensya na po, may tuktok. Ganda pati ng boses na kumakanta.
Hindi kasi pag ano kasi walang pasok. Halimbawa ganito. Friday. Lamig. Lamig sa tenga, init sa ulo. Lamig sa tinga. Init sa ulo. You cannot breathe what Wow. you did so. You cannot learn what you never know. Nagluto ako para pagdating din na bayaw. Bayaw lang lang. This house of cards. With only hearts. Sarap itulog. In this house of cards. In these lonely hearts. Tapos kung kalan wala na. Magulay. You cannot breathe what you never did so. Okra. Ayun, sabaw. Ang galing mo. You cannot learn what you never won't know. Ayun. In this house of cards. Kain-kainan mo na. With Huwag mo pa rin, kasi kaya mahirapan mo mula. No? Huwag na matatigas. in this house of cards. In these lonely hearts. Ramdam mo yung sipa ng sili. Woo! You cannot breathe what you never did. Matulog na yung sipon ko. Papaulit ka sa kanin talaga. Ramen. So next time may version ako ng gusto kong ipatry na lutuin na paksiw din. Yung paksiw ng Batangas na may ano. Taba. Yan. In this house. Pag sa Bicol tayo. Tayo sa Bicol. Pag ano ka lang sa kanin. With only hearts. Gusto ko pa nga nito yung ano. Prituin siya. Mm-hmm. Tapos, nakaprito sa mong paksiwin. Sarap nito. In these Ano pa? Busog na ako. Ginagawa ko kasi nabubusog ako tapos maya din ako kakain. Uulit na lang Pwede ako pa mamaya. mag-ulit. Akin na yung chan. Hindi mo chan. Ayun na ba, binigay ko sa'yo. Chan? Nilagay ko na dyan. Chan? Ay, ito. Ito. Ito to. Walang naman. Wala. Sabi mo you cannot breathe what you never did so. Tapos, Baka madurog eh. You cannot Ito na lang. learn what you never won't know.
higa. this house of cards. Kailangan pag namamalengke ka talaga, ikutin mo muna. Kailangan ikutin mo. Binili natin yun, 135 ang isang kilo. In this house of cards. Ha? Ayan po, tapos na kaming kumain ni Ami. At dami pang tira. Si Ami, naghuhugas ng pinagkainan. Nag-aantay na naman tayong antokin. Nakakain na. Tulog na naman. Ay, nakong buhay na to. Dito lang, nauubos yung oras namin sa isang box na to, na bahay. Lalabas pag may bibilhin. Pag nakabili na, pasok ulit. Uupo dito. Pag upo, pag nangalay, ihiga. Pag inantok, tulog. Yan. Yan. Ito. Hindi natira pang ulam. Kaya sa Lunes, pag galing namin dun sa PGH, samahan ko muna siya. Sabi niya nga sa akin, pwede ko na siyang iwanan kaso ayaw ko. Hintayin ko na makapagpatik siya doon. Pagkatapos ng patik, doon sa PITX, doon kami maghihiwalay. Siya papunta siya ng sa Tansa. Ako naman papunta ako ng San Pedro para makapagtrabaho kasi ganun din yung mangyayari doon pag sumama ako doon sa kanya. Ganun din. Higa, kain, ligo. Higa, kain, ligo. Lakad-lakad ng konti. Ganun din yung doon. Routine doon. Siyempre, kumakain kami, gumagastos. Gusto ko yung kahit gumagastos, may pumapasok na kaunti. Kaya ako, pupunta ako dun sa San Pedro para makapag-extra. Kumita man lang tayo ng kaunti, at least may pumasok na kaunting income. Yan. Buti kung malapit yung Bicol, pwede tayo umuwi muna sana. Iwanan ko siya dito. Kaso malayo eh. Magkano rin yung pamasahe, balikan. Parang talo pa kung uwi pa ako dun. Parang talo pa balikan. Kaya yun, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At muli maraming salamat sa suporta nyo. Lalo na sa mga hindi nag-skip ng patalastas. At shoutout sa lahat ng mga sponsor, mga silent viewers, mga anonymous sponsor. Shoutout po sa inyo lahat. At yun po, thank you, God bless, love you all. Mwah!